Hamon sa pulisya ang pagtugis sa dalawang salarin sa pagpatay sa isang negosyante sa Mandaluyong noong linggo. Kabilang sa mga iniimbestigahan ay kung may kinalaman ba ang krimen sa kanyang negosyo. Narito ang report ni June Veneracion. Pinag-aaralan ngayon ng pulisya ang pamamalakad sa negosyo ng pinaslang na negosyanteng si Jose Luis Yulo. Isa dito, ayon sa Mandaluyong Pulis, ang 14 na kaso ng paglabag sa Bouncing Checks Law. Inaalam nila sa korte ang detalye ng mga ito. It's normal minsan magka-bouncing check ng mga big boss eh. Ang mga big time kasi may nahawakan din silang mga businesses minsan na didelay. Nakagulat lang, ba't marami? Tinitingnan din nila ang mga kaso naman na isinampa ni Yulo. Isa na dito ang kasong grave threat pero hindi pa malinaw kung sino ang inireklamo ng negosyante. We will set appointment with the family. Kausapin namin sila para malaman natin yung history or other details pertaining to Mr. Yulo, lalo na sa mga cases, baka alam nila to. Sa loob ng pinagbabaril na van na sinakyan ng negosyanteng si Yulo, 38 caliber revolver ang narecover ng mga investigador. Nakalagay ito sa bag at nasa tabi ng napatay na negosyante. In spite of gun ban, bakit siya may dalang baril? Kasi baka, mali mo, meron siyang threat. Inaalam pa kung kanino nakapangalan ang baril. Napatay rin sa pamamaril ang driver at may-ari ng van na si Nomer Alan Santos. Sugatan naman ang kasama nilang babae na si Esmeralda Ignacio. Pinag-aaralan na ng mga investigador ang cellphone ng tatlong biktima. Pero nahihirapan sila sa cellphone ni Yulo dahil nakalock ito. Malaking hamon din sa PNP ang pagtugi sa dalawang nakamotorsiklong suspect. Naka-helmet sila kaya mahirap makilala. Hindi rin nila naplakahan ang motorsiklo. June Veneracion, GMA News.